Eh, dito niya, oh. Natakot pag ganun. Dapat ko ba yung makairo niya yun, no? Hindi, sa buto yung Cairo eh. Ano, yun. Pwede rin, pero ano, most likely pa-therapy siya or something. Patingin siya sa orthopedic. Hindi mo alam, meron na palang ligament na partially teared. Hindi saan dapat naagapan. Wow, ano yun? Yung, basta. Gusto ko patingin na rin. So, patingin na lang. Yung ganyan dapat patingin pagka feeling mong parang nahinat ng bigla. Huwag kayong gagaya sa akin. Hindi, ano. Alam ko naman na may problema yung joints ko. Kaya nga nakaganito ako palagi. Sumasakit na yan. Pati ito, sakit na rin ito. Hindi, alam ko naman may problema. Spondyloarthropathy. Type of rheumatism. Arthritis. Walang ano doon, walang pain meds lang talaga. Ilan ka na? Putang ng ano. Nakailang games ito? Tapos, 1-3. ano yung Talo. or mag-ano pa yan? May dalawa pa. Hindi mo masabi talaga sino mananalo eh. Walang perfect ano. Muna ka pa. Tuloy-tuloy yata din lang. Oo nga, tuloy-tuloy. Pero kayo po yung mamimili ng partner mo or siya? Random. $16.15 to. Record ko nga